Welcome back to my channel. Ayan, so magre-review ako ng Revlon Player Colorstay Eyeshadow. Tignan nyo naman, super ganda niya talaga. Wala akong masabi. Pigmented, super blendable. As in, konting-konti lang yung nilagay ko dyan. Ang bilis niya talagang magkulay sa mata. Ayan, so nag-combine ako ng yan, yung blue, yung mga nasa taas dyan. Yan. So, nabili ko to 600 pesos. Pero ang ganda pala niya. Grabe. Super may class talaga yung dating niya. Keep on watching, guys. And I will show you kung paano ko nakuha tong look ko na to sa mata. Madaling-madali lang to. Okay, so, nakapag-foundation na ako, kilay, and contour na din. Ayan, and nag-concealer na rin ako sa mata ko. So, I'll try itong shade muna na to para lang iset natin yung foundation, yung concealer. Ayan. Okay guys, so, try ko na itong shade na to. Ayan, ayan, yung color blue. So, ito yung gagamitin ko na brush, itong tip na to. Ayan. Super pigmented talaga nito. Actually, first time ko lang talagang gumamit ng eyeshadow ng Revlon. Really my first time. Arte, really my first time. Ayun na guys. So, mag-try na ako nitong green, yan. Excited akong i-try yung green. Bakit? Oh, ang ganda niya. Wow! Grabe, ang ganda talaga. At ang ganda ng combination niya. Tatry ko to. Super dark nito. So, sobrang konting-konti lang talaga. Para lang mag-darken to lang. Promising talaga tong palette na to. Napansin ko, parang pag ang daming mong nilagay sa kanya, medyo mahirap siyang i-blend pag super dami mong nilagay. So, dapat pala medyo talagang super hinay lang sa paglalagay. But, overall, maganda talaga siya. So, gusto ko siyang lagyan itong silver na to. Ayan. Dito lang sa gitna. Ang kinang nito, oh. Ayaw niyang kumano sa brush. Try ko na itong kamay ko palagay. Okay guys, so tapos na ako sa eyeshadow. Ang ganda. Okay, so tapusin ko lang yung mukha ko. Yan guys, so tapos na ako sa eyeliner. Yan. Okay. So lalagyan ko lang sa baba nitong green. Yan, para meron lang siyang continuation dyan sa baba. Dito sa part na to, ang ilalagay ko ay itong blue. Yung konting-konti lang din. Siyempre, lagyan ko sa gitna nito. Ito, yan. Maliit na brush. Ganun. Mag-contour lang ako at tatapusin ko lang ang aking makeup. Ayan, at magbabalik ako. Ang gagamitin ko for my lipstick is still Revlon 044 Bare Affair. Ito po yung shade niya. Ang ganda nito, oh. Super nude lang yung shade niya. Wow! Ito na yung final look natin, guys, for itong blue, green, at silver. May pagka-silver na eyeshadow. Okay, so itutry ko naman tong ibang mga shades na to. Okay. Okay, so gagawin ko na yung second look naman. Mag-start ako, syempre, dun sa base natin. Ito, of course. Yan, para lang panlinis ng mata. So, try ko na to, itong shade na to, itong brown. Yan. Wow! Ito pala, hindi siya masyadong... Ang dark niyang tignan, pero hindi siya ganun ka-dark. Ang ganda naman ito. Para siyang pang smoky eyes. Sa kasunod niyan ay ito. So, ito yung brush na gagamitin ko. Super! Ang ganda niya talaga.
Iba may mga eyeshadow na parang pang araw-araw lang. Pero ito, tong eyeshadow na to, pang ano to, pang rampa talaga to, pang malakasan talaga to. So gusto ko na ma-try ito, tong shade na to, tingnan natin, konting-konti lang. Tingnan natin kung may igaganda naman siya. Parang halos same lang din pala yung color niya. Meron lang konting pagka-green para mas lalo lang niyang na-darken talaga yung eyes ko. Okay, so lalagyan ko naman sa baba. Nilagay ko yung brown. Sa gilid ito yung lalagay ko. So, gusto ko siya lagyan nito, guys, sa gilid lang. So, I will use Maybelline Line Tattoo for my eyeliner. So, lagyan ng line tattoo ulit ng, ayaw ko naman sa line tattoo, dito lang sa lalim ng mata. Oops! Anyari? OMG. So, ito na yung final look natin ito yung mga shades na ginamit ko. Nude shades ng Revlon. Player Color Stay Eyeshadow. Ayan, ang ganda niya talaga, oh. Ayan, mamili na kayo sa dalawang look na to kung ano yung gusto ninyong gayahin. Ayan. Super nice. Super nice talaga nung eyeshadow niya. Thank you so much guys for watching. I hope nagustuhan niyo yung video ko na to. Kung gusto niyong gayahin, go lang. Sana nakatulong ako kung meron kayong party na aatenan or occasion. DIY na makeup, ang dali lang talagang gawin. See you all on my next video. Please don't forget to like and subscribe my channel. Bye beauties!